Hi vlog! Welcome back to me. <laughs> It's been years since my last video. Siguro mga, kailan ba yun? Two years old pa lang ata si Ariana nung last ko na video. And ngayon magpa five years old na siya next week. So, since we're having a um, second baby, <laughs> naisip kong i-film ulit yung journey ko ng pregnancy. Nakakatawa kasi nung last week, is uh, binalikan namin yung mga video ko na-upload dito dati. Ganyan. Nakakatuwa siya balikan. Yung mga experience and everything. O sabi ko, why not i-film ko ulit yung <clears throat> journey ko ng pagbubuntis ngayon. So, that's why nag-film ako. <laughs> so, yung pag-uusapan natin for today's video, guys, is yung mga kaganapan ng first trimester ko. Yung mga... <laughs> alam niyo yung mga pagsusuka ako, paano ko nalaman na buntis ako, ganyan. Para if ever na, alam niyo yun, medyo makalimutan ko siya in the future, may babalikan akong video para ma-recall ko yung mga nangyari, ganyan. Ang kaganapan. Anyway guys, I'm in my 17 week pregnancy. So siguro mga ano na siya, 4 months and something. Mga Nasa second trimester na ako, kaya Uh, medyo tapos na yung morning sickness ko and bumabawi na ako ng energy. Yan. So, di ba guys, sabi nila, yung pagbubuntis daw hindi pare-pareho, ganyan. I mean, kunyara sa unang pagbubuntis mo, mahirap, hindi ka masyadong naglihe, tapos sa second mo na pagbubuntis, pwedeng maging mas maselan ka, ganon. In my case, <laughs> pareho lang. <laughs> Actually, parang mas na-stress pa nga ako sa pagbubuntis ko ngayon. Uh, siguro depende sa sitwasyon. Kasi nung last time ko na nagbuntis is wala akong work. So wala akong masyadong iniisip. lang ako na sa bahay, ganyan. Tapos kasama ko si mama sa bahay, ganyan. May nag-aasika. So not like ngayong pagbubuntis ko. May work kasi ako. Tapos plus may mga racket pa, ganyan. Tapos hindi ko expected na mabubuntis ako. So medyo na stress <laughs> sa mga schedules, ganyan. Tapos yung sa pagsusuka, yung morning sickness is the same din as last time kung pagbubuntis. Suka so, to the max pa din ako. <laughs> Parehong pareho. Then, yung morning sickness ko ata is nag-end siya nung siguro mga 15 weeks, 16 weeks ganun. Na talagang parang bumalik na ako sa normal na pagkatao ko. <laughs> 'Di ba? Kung sino man 'yung naka-experience ng ganun, ganun talaga magbuntis, 'di ba? Parang ano, parang nawala ka sa sarili mo. Parang kaya mo makakita ng tao ganyan, na na, na, na ba trip ka sa mga bagay-bagay. <laughs> <laughs> na hindi naman talaga normally na ganun ka. Basta mga ganun. Noon na feel ko yun na parang nagiging normal na ulit ako. Siguro mga yun nga, mga 15 weeks gano'n. Kailan lang din? Siguro mga 2 weeks ago, ganyan. Tapos nawala na dun sa utak ko yung, yung minsan feeling mo yung may, in, may isip ka lang na pagkain, masusuka ka na. Tapos ngayon, medyo nag-ano na, laylo na. Hindi na ako masyadong ganun na. Pag may naisip na pagkain, nasusuka, ganyan. Matakaw na ako. Matakaw na ako ngayon. Nagbabawi na ako. At saka, kailangan talaga magbawi ng kain kasi kawawa naman si baby, di ba? Kailangan niyang lumaki. <laughs> Tapos naalala ko yung mga first weeks ko. Nung, ano, hindi ako nainom ng vitamins kasi talagang hindi ko kaya. Nasusuka talaga ako. So, medyo nagsinom lang ako sa OB ko na nagiinom ako ng vitamins kahit hindi naman. Huwag <laughs> niyong gagawin yun guys if ever the wound kayo. Pero ngayon, ngayon nagbabawi na ako talaga. Good girl na. Good mommy na. Ano pa bang... Ano pa ba mga ganap nun? Nung nalaman ko na buntis ako. Kasi nung, ano, since... Uh, yung menstruation ko pala, guys, is normal. So, hindi ko na sinasign yung date ng... Kung kanan ako nagkakaroon, ganyan. Basta inantay ko na lang every month. Alam ko na, expected ko na lang magkakaroon ako. But, yun nga, yung nabuntis ako... Uh, bigla na lang ako napaisip na parang ilang days na akong late. Gano. Tapos, kinalculate ko yung mga days. Ayun nga, nalaman ko na <laughs> siguro mga 8 days akong late. Gano. Tapos, ayun, bumili na agad kami ng pregnancy test. And, ayun, positive na. <laughs> Naalala ko noon yung mga weeks before kung malaman na buntis ako. Ang dami pang ganap na nangyari. Balem... Um, nagpunta pa kami sa Gardalan para siyang ano, amusement park. Tapos kung ano-ano ng rides yung sinakyan namin. <laughs> Lahat ng nakakatakot na rides sinakyan ko. <laughs> so naisip ko na, <laughs> Diyos ko po. Tapos ano pa ba? ah uh, naalala ko noon is vacation noon, August. Alam ko na nabuntis ako, tapos nakabook na kami ng vacation namin, one week. Alam niyo yung one week na vacation namin, anong ginawa namin. Sa hotel lang kami, guys. Hindi ako, hindi ako lumabas, kasi nga, doon ako sininga ng suka ko talaga. hindi <laughs> ako makakain. <laughs> Pinaka-worst na vacation talaga namin yun. <laughs> susko po. Tapos, 6 hours ang, ang ano namin, ang biyahe namin sa train. 6 hours din ako nagsuka. Pabalik-balik ako sa banyo, Diyos ko po. Grabe talaga experience ko na yun. Tapos, afternoon after nung vacation namin na yun, is may mga ganap ako, may mga events, weddings, ganyan. So, di ba Napaka-stressful. Yung hindi ko na sila pwedeng i-cancel kasi syempre... I mean, may kinansel ako ng iilan na hindi ko talaga... Hindi ko na talaga carry. So, yun. Naintindihan naman nila yung aking sitwasyon. Hindi ko talaga kaya eh. Tapos, ayun. Kaya, yun nga, sabi ko sa inyo, mas feeling ko mas stress yung, mas stress ako ngayong second pregnancy ko gawa ng mga ganap sa buhay. <laughs> But, all in all naman, is okay naman si baby and yun nga, nakaka-recover na ako. So, okay kami dalawa ngayon. And I'm happy. Eh, ano pa ba? Hopefully guys, hindi na bumalik yung morning sickness ko kasi 'di ba sabi nila, minsan daw yung morning sickness na wala tapos minsan bumabalik ganyan. In my case, sana hindi na siya bumalik. <laughs> Cross fingers para tuloy-tuloy na yung ano natin, pagregay ng energy and appetite and ayun, mas maging healthy pa si baby. So all in all guys, ayun lang naman yung experience ko. <laughs> Kagaya lang din ng last Nung first kong pregnancy um yun nga for me yung worst part talaga ng pagbubuntis is para lang sa akin ha yung yung, yung sa paglilihi yung first trimester sa pagsusuka ganyan kasi ayoko talaga yung feeling na nasusuka ako guys kasi hindi ko siya mapigilan kahit nasa, nasa utak ko na wala ka nang isusuka, parang alam yun, yung acid na yung sinusuka mo. Pero, hindi ko talaga mapigilan na, alam yun, gumagalan yung sikmura ko talaga. <laughs> yung feeling mo, meron kang hangover everyday. I mean, mas, ano pa siya, mas, mas worse pa siya sa, sa hangover kasi, hindi ka makakain. Tapos, parang wala ka sa sarili mo, di ba? Parang, parang ibang tao ka. Parang ganon. Parang ganon talaga yung feeling kung may mga mamis dyan na ganon din yung experience ng first trimester nila. Yun. Normal naman yun. Pero, napakaswerte ng mga ibang nanay na nagbuntis na parang wala lang silang naramdaman na siguro mga one time lang sila nagsuka ganyan. Tapos, nun, okay na sila. Hindi sila masyadong maselan. Kasi ako kung isipin ko parang ayoko na ulit pagdaanan yung ganun. Sobra talaga. <laughs> yung parang gusto ko nalang matulog araw-araw. Tapos pagkagising ko sana, Lord, second trimester na ako para matapos na yung pagsusuka. Parang gano yung feeling ko. Kaya, Diyos ko, nakakaano talaga. Nakakabaliw. <laughs> And bago ko pala makalimutan guys, ano pala sa, sa katawan ko, kung ano yung mga nagbago na. Siguro sobrang aga pa para makita ko yung pagbabago. Pero yung ano ko, yung chan ko ha, lumalaki na yung chan ko in fairness. Lalo na pag sobrang busog ako. Tapos napansin ko is yung breast ko is yun nga, lumalaki na din. <laughs> Kahit wala pang milk, <laughs> napansin ko na ano na siya, lumalaki na siya. So bakit ako na din dito sa ano, sa vlog ko yung, yung, yung tummy ko para atis ba diba, uh, makita ko yung journey ko in the future. Bakit ako sa inyo yung chan ko na ano na, bilog na, bilog na siya lalo na pag busog ako. model. Ilong na siya. 17 weeks. O, oh, diba? Meron na siya. <laughs> Tapos, guys, nung ano pala, last week pala is uh, bumili ako ng mga uh, outfit pang buntis. <laughs> Kasi nung first ko na pagbuntis, wala man lang akong biniling mga pang, ano, outfita ng ng buntis <laughs> So, sabi ko, <laughs> baka last time ko na magbuntis ngayon, kaya, eh, ano na natin. Experience na natin. Tapos, bumili din ako ng bodysuit. Gusto ko kasi mag, ano, maternity shoot. Pero, eh, i-DIY -di lang namin dito siguro sa bahay. Para lang meron akong remembrance. <laughs> so, yan, guys. Ano, update ko na lang kayo next vlog. Kung ano naman ang mga magaganap. And, ayun palang update natin for our second baby. Our pregnancy journey. So, yun guys. Thank you so much for watching and see you again on my next vlog. Bye!